Hello friends! Welcome back to my channel. For today's video, I will write labels sa mga container storage ng aking ate. As she requested na gawin ko ito para sa kanila. And if you haven't yet subscribed, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated ka pa sa mga new videos ko. Thank you! This container storage is available in Shopee for only 23 pesos each. Nasa description box din yung mismong shop na pinagbilhan namin ito. I also use this metallic pen for my ate. Also available din siya sa Shopee. Since I am now learning baybayin writing, ni-request din ng aking brother-in-law na baybayin letters ang ilagay ko sa kanilang container storage. Nakaka-enjoy talaga magsulat ng baybayin letters, and baybayin letters is an ancient pre-colonial Philippine writing system. Kapag nagsusulat ako nito, mas napifeel kong I am Filipino. Naalala ko rin, during elementary, tinuturo ang baybayin writing. Nalilito pa nga ako noon at nahihirapan akong kabisaduhin. Siguro dahil mas nasanay tayo na gumamit ng English alphabet since na mag-aral tayo. And ngayon ko siya mas natutunan when my ate and her husband encouraged me to do this. I feel na baka mahirapan akong gawin ito since alam kong mabusisi siyang aralin. But if we are persistent sa isang bagay, kakayanin. And now, I always practice writing in baybayin. Even my Facebook account, I changed it to baybayin nga rin eh. And dito naman sa pagsusulat ng labels, I really enjoy doing this. Minsan kasi nakakalito yung mga nakalagay sa mga storage cans and to make things organized na rin. So, this is an idea para hindi na rin tayo malito, lalo na kapag walang label. Be careful lang din habang nagsusulat kasi need mo na siyang patuyuin mabuti para hindi rin matanggal agad yung ink sa container storage natin. I also do modern calligraphy letterings. You may check out some of my videos. Meron ako mga compilation ng calligraphy arts ko.
So, ito na ang ating finished products. Hope you like it. At pwede nyo rin gawin ito sa mga storage container and drawers nyo sa bahay. Thanks for watching!